Good evening! Hi, I'm Verna. And I'm Tracy, And welcome to Bonfire Night. So muli, wini-welcome po namin lahat ng mga pastor, mga primary leaders, mga disciples, mga magulang, and kung first time mo dito, welcome sa Bonfire Night. Wini-welcome din po namin ang aming mga ka-Bonfire Night na nanonood sa iba't ibang bansa. So bago tayo magsimula, panoorin muna natin ang Bonfire Things to Remember. Here are your bonfire things to remember. Bring your notebook, Bible, and ballpen. Open your heart to the message. Hashtag Puspus Yarn. No unnecessary activities while watching. Hashtag multitasker. Wag ganon. Focus on the message through our speakers. No? Kasi kung makikita natin, ang gaganda ng promise. Ang gaganda ng Hashtag promise. focus ka lang. Invite and tag your friends. Be a blessing. Hashtag friendship goals. Engage by sharing your thoughts and leave comments below. Respond to the message and take action. Oh, huwag kalimutan mga ka-bonfire ha. Paalam! So praise God sa ating Bonfire Things to Remember. So tayo mga ka-bonfire, maging mindful po tayo habang ongoing yung ating gawain. Make sure natin na na-share na natin yung ating gawain sa ating mga timelines. I-mention po natin yung ating mga disciples, leaders, and kung may invite po tayo, huwag tayo mahiya na i-mention sila. And tayo po ay patuloy na mag-engage habang ongoing yung ating live. Amen to that. That's why let us all be excited. Kaya ni-encourage ko ang bawat isa na tayo po ay sama-samang tumayo at papurihan natin ang ating Panginoon together with our worship team sa pamamagitan ng isang awitin. To touch you, I want to see your face. I want you, Jesus, more than before. More of you, Jesus, I want more. More of you, my Lord. Take me deeper than I've been before. Take me further, God, I long for more. Take me higher than I've been before. Jesus, I want more. Jesus, I need more. I want to know you. I want to hear your voice. I want to feel you more than before. I want to touch you. I
So praise God, and tonight let us all be excited dahil muli makarinig tayo ng salita ng ating Panginoon through our speaker. So we are reminding everybody sa mga leaders, disciples, and yung mga invites, di ba? Pwede tayo mag-engage dyan sa ating comment section. So wag natin hayaan na tayo ay ma-distract. So focus tayo sa mapapakinggan nating message para after ng ating bonfire, meron tayong masulat as takeaways. Amen to that. That's why let us ready our hearts and our minds sa message na mapapakinggan natin tonight. So for our speaker, she is one of the primary 12 of CGS Gawaran, a leader of leaders, a loving wife and mother. Let's welcome Jen Colo. Ayan, so magandang gabi po muli sa ating lahat, sa lahat po ng ating mga ka-bonfire. Ayan, especially po magandang gabi rin po kila Pastor Rami, Pastora Adele, na kung saan ay patuloy na nagbibigay ng opportunity muli sa akin para maibahagi sa inyo ang salita ng Panginoon sa gabi po na ito. Ayan, so bago po tayo magsimula sa ating i-share ko po sa gabi na to, tayo pong lahat ay manalangin. Panginoon, samahan niyo po ako muli sa gabi po na to na kung saan ay kayo po ang patuloy na manguna, patuloy na kumilos sa mga lahat na sasabihin ko na sa inyo lamang po ang papuri, na kayo po ang patuloy na magbigay ng karunungan, kaalaman na nagmumula lamang po sa inyo. Dalangin ko rin po ang makikinig ng mensahe niyo sa gabi na to ay buksan ang tenga at puso ng mga makakarinig upang ang inyong mga salita ay patuloy po na magkaroon ng motivation po sa kanilang buhay. Kayo po ang patuloy na manguna at kumilos sa akin sa gabi po na to, Panginoon, sa mga lahat ng sasabihin ko na kayo lamang po ang mabigyan ko ng kapurihan. Ito po ang aking dalangin sa pangalan po ni Jesus. Amen. Okay, so ayan po. Ito pong i-share ko po sa inyo sa gabi po na ito. Ito po ay familiar verse po. Alam din po ito ng mga primary, especially sa mga disciple po. Ayan. So buksan po natin ang ating mga Bible kahit nandyan po kayo sa inyong mga tahanan. Sabayan niyo po ako sa pagbuklat ng inyo pong mga Bible. Yan. So, matatagpuan po ito sa Mateo 28:19 hanggang 20. So, babasahin ko po siya sa Tagalog. Sabi po niya, "Kaya humayo kayo at gawin ninyong alagad ko ang lahat ng bansa. Bautismuhan niyo sila sa ngalan ng Ama at ng Anak ng Espiritu Santo. At turuang sumunod sa lahat ng ipinag-uutos ko sa inyo. Tandaan nyo, ako'y laging kasama ninyo hanggang sa katapusan ng sanlibutan." Ayan. So, dito po makikita natin, sabi niya po dyan, "Humayo kayo at gawin ninyong alagad ko ang lahat ng bansa." Ayan, yung go and make disciples. So, ito po yung gusto ko pong i-share sa inyo sa gabi po na to, na ano ba yung disciple? 'Di ba? Ano ba yung disciple maker? So, sabi nga po 'di ba, ang disciple, someone who is following Jesus, being changed by Jesus, and he's committed to mission of Jesus. Pagdating naman po sa disciple maker, sabi po, a disciple of Jesus who enter into relationship with people to help them trust and follow Jesus. Ayan, so makikita po natin dyan yung pagkakaiba po ng disciple at disciple maker. So, ito po ay pinamagatan ko po siyang to make a disciple maker. Ayan, so ang nagasunod ni Jesus ay sumusunod kay Jesus, hindi lang sa iilan sa mga utos niya, kundi sa lahat ng kanyang mga utos. Kundi sa lahat ng utos niya. Kasi yung pinaka-Great Commission is yung Mateo 28:19 to 20. So, ayan. So, nanggaling naman yung definition natin sa isang disciple sa Mateo 4:19. So, sabi niya po doon sa Mateo 4:19, ayan, "Come, follow me," Jesus said, "and He will send you out of fish for people." Ayan. So, dito po ay talagang sabi niya, "Follow me and
I will make you fisher of men. Diba? So doon po natin kinuha yung definition po ng disciple. So ang isang disciple po ay sumusunod po kay Jesus. Ayan. Ang disciple po ay, ayan, binabago po ni Jesus. Ayan, binibigay yung buhay niya sa mission ni Jesus. So, yung pagsunod po natin kay Jesus ay binabago niya yung ating isipan, ayan, binabago niya yung hangarin natin, yung pakikipagrelasyon, yung mga pangarap po natin sa buhay. So, binibigyan tayo ng bagong buhay ng Panginoon na ibahagi rin yung ating natutunan sa iba, di ba? Na sila din ay makasunod. Yan. So, pero meron po kasi nabanggit yung Mateo 28:19 na ang sabi niya, "Go therefore and make disciple of all nation." So pag baka isipin po natin, 'di ba, na baka isipin po ng iba masyadong malaki, hindi ako para diyan kasi all nation 'di ba? So pag dito lang dito lang ako, yan yung mga thinking ng di ba? Thinking ng karamihan, dito lang ako, ordinaryong tao lang ako, di ko kaya yan. Syempre naman, di mo talaga kakayanin yan, kaso di ka naman nag-iisa. Kaya nga tayo mayroong training, andyan yung mga leader natin, di ba? Andyan yung mga makakatulong sa atin, yung mga pastor natin. Kung nagtutulungan tayo at nagkakaisa, we can finish the all nation. Po. So kasi mandate to sa atin ng Panginoon na kung nasaan tayo, 'di ba? Saan mang sulok ng mundo, dalhin natin yung salita ng Panginoon. So ang pinakalayunin po natin dito sa to make disciple, who make disciple ay yung talagang maipakilala natin sila at makasunod din sila na ginagawa po natin. Ayan. So everyone a disciple, everyone also disciple maker. Ayan, so hindi ka lang po dapat disciple maker din po tayo. Kung ang make disciple ay inutos sa lahat, kung may sasanayin man tayo, yung mga bago po nating mga disciple, ang pinaka-goal po natin ay maging disciple maker din po sila. So, ayun po na makasunod din sila sa lahat ng utos ng ating Panginoon. At ang make disciple po ay inutos niya bago siya umakyat sa langit. Na ano ang ibig sabihin ng disciple o disciple making? Helping people trust and follow Jesus. So tumutulong sa ibang tao na mas makilala si Jesus, magtiwala kay Jesus at sumunod kay Jesus. So, ayun po, how to become a disciple maker. So number 1 po natin dyan, we need to enter in a relationship. We are told Jesus to initiate and be intentional. Sabi niya po sa Mateo 28:19, "Kaya't humayo kayo at gawin ninyong alagad ko ang lahat ng bansa. Bautismuhan niyo sila sa pangalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo." Jesus molded how to do that. He entered into relationship with his disciple. O ba? Na kung saan ipinakita din ni Jesus kung paano siya nagkaroon ng relationship doon sa mga disciple niya. Yan. So ipinakita niya yung pagtulong sa mga tao. Following Jesus, we make disciple to people sa pamamagitan ng pagtuturo, pakikinig, at pagpapayo. So helping people ay ipinapahayag yung warm manner as expression of love. Yan po. So which is underlying motivation. So ayan po yung talagang pinakita po sa atin ng ating Panginoon. And yung pagtitiwala po, this also apply to those part of spiritual growth that just require trusting God. Ayan. And teaching them, sabi niya po, di ba, follows, tinuruan din ni Jesus Christ na sumunod yung mga disciple niya. So sabi niya nga po dyan sa verse 20 ng Mateo 28, "And teach them to obey everything I have commanded you, and surely I am with you always to the very end of age." So, ang pinaka-point po natin dito is si Jesus Christ po, no? Dahil siya yung pinaka-focus ng discipleship. Dapat tayong mga disciple niya become His apprentice. At namumuhay tayo ng tulad ng pamumuhay ni Jesus Christ. It's all about Jesus. Life is all about Jesus. So, saan ba umiikot yung
buhay po natin. No? Hindi lahat ng tao ay si Jesus Christ ang nasa sentro ng kanilang buhay. Kahit na Christian na we will still struggle with this. Ayan, ang pinaka-goal natin, mga disciple, ay mailapit sila sa Panginoong Jesus. Tulungan silang makilala siya, magtiwala sa Kanya, sumunod sa Kanya. Kaya dapat tayo mga disciple at mga leader, kailangan babad tayo sa salita ng Panginoon kasi tayo yung magtuturo ng salita ng Diyos at kung paano pag-aralan ang salita ng Diyos. Kaya mahalaga na nakakapag-devotion po tayo. So hindi lang for a head knowledge, kundi for heart transformation and life change. Ayan po. So sabi niya po dyan sa Mateo 28:20, turuan ninyo silang sumunod sa lahat ng inutos ko sa inyo. Our goal is not just information but transformation. Ayan. So maaaring ang transformation dahil sa ating pakikipag-relationship po sa iba. Nakatulad ng ginawa ni Jesus Christ doon sa kanyang mga alagad. Okay, so point number 2 po tayo, how to become a disciple maker. We need to be intentional. Sabi niya nga po sa 2 Timothy 2:2, ang mga narinig mo sa akin sa harapan ng maraming saksi ay ituro mo sa mga taong makakapagkatiwalaang magturo naman sa iba. Okay. So dito po, na talagang sabi niya dyan, na kung ano yung narinig mo sa akin, diba? Ituro mo naman doon sa mga tao na makakapagkatiwalaan. So dito, hindi mo po siya pwedeng narinig lang. Kaya nga po dito si Pablo kay Timoteo na ituro mo, di ba? Maging intentional yung pagtuturo po natin doon sa ibang tao na makakapagkatiwalaan natin, magturo naman sa iba. So ang disciple making ay hindi mangyayari basta-basta lamang. 'Di ba? Dapat ito ay intentional, dapat meron kang goal, dapat meron kang plano. So hindi natin 'to magagawa kung nakaupo ka lang at kung lagi kang tulog. So kung hindi pinaplano at hindi naglalaan ng oras. So dapat tandaan po natin na ang goal po natin talaga ay hindi lang ito magagawa basta nakaupo lang, no? Kailangan po meron po tayong action at yung pagdi-disciple po natin ay talagang pinaplano po natin at nagbibigay po tayo ng oras para po sa iba. Para mas intentional po yung gagawin po natin o ginagawa po natin. 'Di ba? Meron po tayong prayer of 3 na kung saan ay muli po natin siyang buhayin. Diba? So baka kasi nakalimutan na po natin yung prayer of 3 po natin na pakilusin or gawin po. So sa prayer of 3 po natin dito, makikita din po natin na meron po siyang process. So sa unang linggo, ito yung gagawin mo. Pangalawang linggo, ito naman yung, ganito naman yung gagawin mo. So hanggang hindi mo, hanggang sa kinakamusta mo na siya, through chat, video call. So hanggang sa ma-OVE mo, maipasok sa cell group. Ayan. So, dito kasi, di ba, yung pag-intentional kasi yung ginagawa mo at alam mong para sa Panginoon yung ginagawa mo, inaalis niya yung yung kahinaan ng loob natin. Diba? Binibigyan niya tayo ng kalakas ng loob para magawa intentionally yung pinapagawa niya. Hanggang sa maipasok po natin sila sa life class. Yan. So sa life class pa lang talaga puspusan na yung prayer po natin sa kanila na matapos nila yung week o yung pag-aaral nila ng life class hanggang sa maipasok po natin sa SOL1, SOL2, SOL3. So ayan po, no, na di po natin namamalaya na talagang naisasama na rin po natin sila sa morning prayer, tinuturuan na rin po natin silang mag-devotion, ayan, tinuturuan na po natin sila na ma-involve sa ibang mga gawain, yung mga sinasama na rin po natin sila sa mga mentoring, conference, at iba pang mga gawain. Ayan po, no, na talagang meron ka na talagang pagkilos, kumbaga parang intentional mo na talagang ginagawa kasi ang pinagagol mo, kailangan ma-disciple ko to at yung disciple ko maging disciple maker dun. So tandaan po natin, hindi lang tayo isang disciple, kundi ikaw din ay disciple maker po. So kung paano ka tinulungan po ng iba, ayan, kung paano tayo tinutulungan ng iba,
sa pagiging disciple, ganun din dapat ang gawin natin sa iba. Ayan, kumbaga parang cycle lang siya. Kung anong tinuro sa iyo, turo mo naman sa iba, at ituturo naman yung tinuruan mo sa iba. Okay po? So, number 3 po, how to become a disciple maker. Point number 3 po tayo, we need to multiply. This is our goal. Sa creation pa lamang po, di ba, na nais po ng Panginoon sa atin to reproduce, to multiply. Pero hindi siya biological reproduce ang point, kundi yung reproduce the life of Jesus in us. Yan po. So, at nangyayari ito kapag ang mga inaakay nating dagasunod ni Jesus ay nag-aakay na rin po ng ibang dagasunod. Ayan. At ito po yung nangyari sa Book of Acts sa early church. Sabi niya nga po sa Gawa 6:1, yan ng NIV, in those days when the number of disciples was increasing, the Hellenistic Jew among them complained against the Hebraic Jew because their widows were being overlooked in the daily distribution of food. So makikita po natin dyan na talagang, sabi nga, those days when numbers of disciples was increasing. Diba? Parami daw po ng parami yung number ng disciple. And dyan din po sa Acts 6:7, ibaba lang po natin yung ating mga So sabi niya, so the word of God spread. The number of disciples in Jerusalem increased rapidly, and a large number of priests become obedient of the faith. Ayan po, 'di ba? So dito po, so yung talagang yung number po ng Jerusalem ay talagang nag-increase, na spread po yung word of God ng ating Panginoon. And Acts 9:31, yan. Then the church throughout Judea, Galilee, and Samaria enjoy at me of peace and was strengthened, living in the fear of the Lord, and encouraged by the Holy Spirit. It increased in numbers. Diba? So makikita po natin dyan sa Acts, diba, na kung saan talaga nag-increase yung numbers po nila. Nagkaroon po sila ng multiplication. So ang multiplication po, mangyayari yan kung lahat tayo ay nakikibahagi sa disciple making. So karaniwan po na addition lang, no, yung nangyayari kung ikaw lang ang gagawa at ang mga dinidisciple mo at ang mga dinidisciple po natin ay hindi po natin tinuturuang mag-disciple ng iba. So minsan po subtraction, di ba? So the subtraction, kung ang multiplication mabagal po 'yan sa simula, kaya nga nag-iimbest po tayo ng ng buhay po ng ibang tao para mas mag-multiply din po sila. Ayan. So, kasi may part po tayo may part din po sila na dapat pong gampanan. Pero higit sa lahat, mangyayari ito dahil sa kapangyarihan po ng Espiritu na nasa atin. So, ang ating pong ginagawa po ay isama po natin at kasama po natin talaga ang banal na Holy Spirit. So, hindi po natin kayang gawin yan nang wala pong gabay ang ating Holy Spirit o ang Panginoon po. No? So, lagi po nating tandaan na ang promise po ng Lord sa Mateo 28:20, lagi ninyo akong kasama hanggang sa katapusan ng mundo. So, ayan po, no, hindi po tayo iiwan ng Panginoon. Yan. So, lagi po na tayong kasama, lagi po niya tayong ginagabayan sa ating pong layunin na talagang, ang layunin niya po, di ba, mag-multiply po tayong lahat, ma-spread yung word of God na talagang makakilala sa Kanya, makasunod sa Kanya. It's a great commission po na ibinigay sa atin ng Panginoon sa Mateo 28:19-20. Ayan po, no? And talaga pong makikita din natin dyan na sinabi ng Panginoon sa Mateo 4:19 na gagawin kitang mamalakaya ng mga tao. O ba? So, ayun po na talagang makikita natin dyan na ang Panginoon ay talagang may layunin sa atin. At kailangan nating gawin kung ano yung purpose natin, kung bakit tayo nandito, na kung saan ay talagang maging disciple lahat ng
ng kanyang mga nilikha, mga kilala natin, di ba? Hindi lang as in disciple, gusto niya pa maging disciple maker po tayong lahat. Ayan. So, lagi po natin tatandaan na ang Panginoon, ang Holy Spirit ay lagi pong kasama natin. Ano man po yung gawin natin na pinapagawa po sa atin ng Panginoon. Okay po, so dahil sa ating pong conclusion, sabi niya po, a genuine disciple of Jesus who desire to achieve multiplication should be intentional to enter into relationship with people to help them trust and follow the Lord Jesus. So dito po na talagang dapat meron tayong desire. No? I-desire natin na mag-multiply po tayo, na maging intentional po, na makapasok po tayo sa mga tao, sa buhay po ng mga tao na gusto po nating bahagian ng salita ng Lord at talagang makasunod din po sila sa Panginoon. Okay, so tayo pong lahat ay dumako po sa ating closing prayer. Okay po, samahan niyo po akong manalangin. Panginoong Jesus, salamat sa pagsama sa akin sa gabi na to upang ibahagi ang iyong salita. Dalangin po namin na turuan mo kaming makapasok sa buhay ng iba upang sila ay maturuan namin. Maipakilala kayo at maturuang makasunod sa inyo. Bigyan niyo po kami ng lakas ng loob na kung saan ay magawa po namin to na intentionally at talaga pong ang pagkilos po namin ay talaga pong nakabase sa inyo dahil nais po namin mag-multiply at kayo po ang patuloy na manguna sa amin at nais po namin na maranasan ang inyo pong pagpapala. Sa pangalan po ni Jesus, Amen. Okay, thank you and God bless po sa ating lahat. Worship you, Jesus. They say sometimes you win some, sometimes you lose some. And right now I'm losing back. I've stood on the stage night after night, reminding the broken it'll be alright. But right now I just can't. It's easy to sing when there's nothing to bring me down. But what will I say when I'm held to the flame like I am right now? I know you're able and I know you can save through the fire with your mighty hand. But even if you don't, my hope is you alone. They say it only takes a little faith to move a mountain. Well, good thing, a little faith is all I have right now. But God, when you choose to leave mountains unmovable, oh, give me the strength to be able to sing, it is well with my soul. I know you're able and I know you can see through the fire with your mighty hand. But even if you don't, my hope is you alone. I know the sorrow and I know the hurt would all go away if you just say
'cause I know you're able. Oh, I know you can. I know you're able, I know you can. Save to the fire with your mighty hand. But even if you don't, my hope is you alone. I know the sorrow and I know the hurt would all go away if you just say the word. But even if you don't, my hope is you alone. Oh, oh, It is well with my soul. It is well, it is well with my soul. Thank you po Ate Jen sa message na binigay mo at tinatid mo sa bawat isa. At alam ko ang bawat isa ay marami ding natutunan. Kaya we encourage everyone na patuloy niyo pong i-post ang inyong mga takeaway lines using these hashtags. So praise God and salamat po sa lahat na nakasama namin dito sa ating bonfire night, sa ating mga pastors, mga primary leaders natin na nagmo-mobilize for Friday, sa mga disciples, leaders, and kung invite ka po dito, we pray na ma-involve ka sa ating mga online cell group. So continually, we encourage everybody na patuloy niyo pong suportahan ng ating CGS Philippines Facebook page, ang ating CGS Philippines Bonfire Facebook page, yung ating YouTube channel, yung ating TikTok and Instagram. Itong mga social media accounts natin, let us make sure na may na-maximize natin ito all for God's glory. Amen to that. And we also encourage everyone sa darating na Sunday online simbahay. So sama-sama po tayo mag-worship sa ating Panginoon. And we encourage everyone na Sabado pa lang andun na yung nirarally na natin at binomobilize na natin ating mga friends, family, or kasel group na makanood at makasama natin sa worship at makarinig ng message na ihatid sa atin na ating buting pastor, Pastor Rami Henares Jr. So, thank you and God bless.